Sampung sangkot sa Umunilove Scam ang arestado sa Silangkabite. Sa Cebu City naman, isang misis ang binuhusan umano ng kumukulong tubig ng kanyang mister dahil sa selos. Yan ang unang balita ng host ng GMA Regional TV Live na si Nico Sereno. Nico? Yes, Susan. Disidido ang 43-anyos na babae na sampahan ng kaso ang kanyang asawa matapos siyang buhusan ng kumukulong tubig. May mga lapnos pa rin sa mukha, dibdib at kamay ang isang ginang matapos siyang buhusan ng kumukulong tubig ng kanyang asawa sa Cebu City. Dahil sa tinamong paso, hindi na ipagdiwang ng biktima ang kanyang kaarawan kahapon. Ayon sa ginang, nanonood daw siya ng TV noong lunes ng madaling araw nang buhusan siya ng kumukulong tubig ng kanyang asawa na agad umalis matapos ang insidente. Bago ito, nag-away daw sila dahil nagselos umano ang kanyang mister nang makipag-video call siya sa kanyang kaibigang lalaki. Nakita to kung ba na naman day, nakita siya nga, nani siya nga, insulto kuno kay niya, ano ko nung no, video call ko, call ko, hmm. di rin so, na -usap po sa usap ko sa mong mga anak, ani kay, Su sugoon man nato sa una su sugoon ni namo sa una diri og palong palungag pahako tubig ele mong anak ani noong lunes din na aresto ang kanyang mister napuno na raw siya sa mga ginagawa umano ng kanyang misis isulto kay nako isiprespeto lang ba isba na ba utro mong isi gapul ko ang ako kita kita gabalik kita na sad ya mo ari na pud nako tanan mo nang manang, gawas pud ana tapay mga daghan nga kuan pud nga mga issue. sinalakay ng silang pulis ang isang apartment na umano'y ginawang love scam den sa barangay pulong Saging Silang, Cavite. Ayon sa pulisya, isang tenant ng apartment ang nagreklamo sa kanilang hotline. Hindi daw siya pinayagang lumabas at pinagbantaan pa ng kanyang mga kasama sa apartment. Ang natin niya, di ano, ay isang call center, ay, call center. Pero nung sa tingin niya sa lugar, hindi niya expect daw na ang uh, kanyang magiging trabaho ay, ayun, mga scam. Naaresto na ang sampung individual na umanoy-sangkot sa love scam. Ayon sa pulisya, dalawang linggo pa lang daw na nag-ooperate ang grupo sa apartment. Ang kanilang modus, Pinaiibig nila yung client mm -hmm. sa babae and then kapag nandun na, ayun, mag-session na ng mga uh, business uh, investment. Kanya-kanya silang function eh. Nasabat ng pulisya ang ilang computer unit at iba pang kagamitan mula sa mga naarestong sospek. Inihahanda na ang mga reklamong kakaharapin nila. Walang pahayag ang mga naarestong sospek. Mga naglalakihan, mahahaba at heavy gap na mga gulay, yan ang mga tampok sa isinagawang pinaka-best harvest sa Batangas City. Bahagi ito ng Agricultural Fair para sa 54th Foundation Anniversary ng Lungsod. Apat na ang lumahok sa kategoryang pinakamahaba, pinakamabigat at pinakamalaki. Ilan sa mga agaw pansin ang ampalaya na lampas sa sukat na isang ruler, sitaw na nasa 38 pulgada at ang long talong. Nangunguna sa pinakamabigat ang kamote, kalabasa at papaya na halos doble ang bigat sa normal na timbang. At syempre hindi magpapakabog ang pinakamalaki. Nariyan ang mangga na halos sinlaki ng mukha ng tao at kakao na sinlaki ng papaya. Uwagin si Meryl sa pinakamahabang talong. Singhaba ng tatlong normal size talong ang pambato ni Meryl. Napaka overwhelm po. Tapos di ko po alam na ako yung mananalo kasi maraming mas mahabang talong. Pero ang pinili po talaga nila yung quality. Organic talaga ang ginagamit namin para sigurado kami na maganda yung production ng aming talong. Matulungan yung ating mga farmers na may pakita yung kanilang kakayanan at kaalaman makapag-produce ng pinakamalalaki, mahaba at mabigat na produkto. Susan, balik sa balita dito sa Cebu, inihahanda na ng PNP ang kasong violence against women and their children of vausi na isasampa laban sa lalaking nagbuhos umano ng kumukulong tubig sa kanyang asawa dahil sa selo At yan ang balita mula sa iba't ibang probinsya na bansa. Abangan mamaya dito sa Central Visayas, ang GMA Regional TV Live. Alas 8 na umaga pagkatapos ng unang irit. Susan? Maraming salamat, Nico Sereno. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award winning newscasts sa youtube.com slash gmanews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, mari kaming masabay bayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.